Uy! Si Hazel, atong classmates! Atong classmates! D! Tinanong ka? Tinanong ka? Decision D! Ito nag-1 ring. Wala na lang. Oh, cute! Looy, nagkuhan ako. Likod na yung... Ma'am Ali, remember ni Ma'am Lala? Ano? Ano na makalos pa? Nag-loading na siya tsaka. Nag-check na ba? Nag-loading siya tsaka. Nag-loading siya ko. Okay na ka? Nag-loading pa kaya po. Ano ka nga tatong classmate nga nagkuhan? May na kayo? Ano ka? Nag-order pa tao eh. Sige, sige. Kamu na may order, please. Maganda. Oo, let's taste it. Ay, oo! Please, duminoon siya naman din ang Kisaw TV. Gani! Talipok! Nag-loading yung tao na pero... Kinsa na dyan, di ba? Gusto nga marami. Marami mayo mo yung memory niya. Sa Kisaw TV ba? Ikaw, Hazel. Hindi ato classmate. Galing.